And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Yung perang binibigay ko sa kanya ay binabayad niya pala sa lalaki for sex. Hi DJ Rocky. Lagi kitang pinakikinggan. Itago mo ko sa pangalang Jessica. At ito, ang aking secret file. – 2019, nang simulang magulo ang buhay ko. Kasal ako at 6 na taon na kami ng partner ko. May nagiging problema na rin kami dahil sa pagiging bastos niya sa mga magulang ko. Ayaw na ayaw ko yun. Pero wala eh. Siya na ang taong napakasalan ko. By the way, wala kaming anak. Dahil hindi ako mabuhayan ng anak sa sobrang stress ko sa asawa ko. December noon, nag-Christmas party kami. Wala akong makitang kaedad ko. Syempre, naghahanap ako ng kajaming ko. Hindi naman may iwasan yun. Nang biglang merong tumabi sa akin. Si Roger. Gwapo at mabango. Naging masaya ang table namin noon. Inasar-asar na ako ng mga katrabaho ko. And then nagbiro ako, sabi ko. Naku, nakita ko na yata ang magiging kabit ko. That time, biro ko lang yun. Oh, dahil meron akong asawa. But that time, nagkakalabuan na kami ng asawa ko. Binastos niya ng tuluyan ng papa ko. Bukod pa ron, lulong na siya sa sugal. Lahat ng savings namin, nagastos niya na naging dahilan ng aming pag-aaway. Malaking away. And not to mention, may involved na ibang babae. Tuluyan na nga kaming naghiwalay. I let him go. Nag-focus ako sa trabaho. Pandemic came. Pinag-partner kami ni Roger. Nagulat ako doon na siya ang assistant ko. Masungit pa rin ako pagdating sa trabaho. Hanggang sa nagkapalagayan na kami ng loob. Nagkamabutihan. Ang daming nagsasabi sa akin na, "Hoy, huwag ka dyan. Tigilan mo ang pagsama dyan." Tinatanong ko sila, bakit?
Pero walang makapagsabi sa akin ng lahat. Hanggang sa gumana na nga yung curiosity ko. Sinubukan kong tuklasin kung ano ang meron sa taong to. Kaso, imbes na makita ko ang lahat ng mali sa kanya, dinala ako ng pagiging curious ko sa pagmamahal ko sa kanya. At yun ang naging sanhi ng paglubog ko sa utang. Hindi ko na nabantayan ang sarili ko. Wala akong ginawa kundi bigyan siya ng pera. Wala siyang magulang. Patay na. Solo lang siya sa buhay. Kumbaga, ang pera ko, ang kita ko, yun na lang ang bumubuhay sa kanya. Ako ang nagbabayad ng rent namin. May internet pa. Pakiramdam ko, naging instant mamasang ako. Halos nakaubos ako ng 150,000 sa kanya. Pero ang dami ko pa ring naririnig mula sa kanya. Then one day, nag-inom siya sa amin. Naiwan niya ang cellphone niya. Ang dami kong nakita na puro lalaki. Yes, DJ Rocky. Marami akong nakita sa cellphone niya na puro lalaki ang picture na nakasave screenshot sa phone niya. O di kaya na may mga chat sa iba't ibang lalaki. At aaminin ko, may pagkasilayas siya. And besides that, never pa kaming nagkikiss. Never nakipag-sex sa isa't isa. Sa 2 taon naming magkarelasyon. Ano lang ang nagawa niya para sa akin? Ang utangan ako ng utangan. At eto pang malupit, DJ Rocky. Nagawan niya ako ng utang nang hindi ko namamalayan. At dahil doon, hindi ko na kinaya. Nakipaghiwalay ako sa kanya. Sinubukan kong mag-focus sa sarili ko. Kaya lang nanuyo siya ng nanuyo. Rumupok ang babaeng tulad ko. Year 2022, nagkabalikan kami. Handa akong bigyan siya ng isa pang pagkakataon. Then, sabi niya sa isa sa mga staff ko, iingatan niya na raw ako palagi. Mamahalin ng tapat at totoo. At hindi nasasaktan pa. Naniwala ako doon, DJ Rocky. Dumating ang araw, nagde-text ako sa kanya, hindi siya nagre-reply. Nagtataka ako bakit hindi siya nagre-respond sa akin. Then, bigla akong pinuntahan ng kapatid at pamangkin niya. Ibinalita sa akin na nakakulong na si Roger dahil nasama sa isang buy-bus operation. Hindi ko lubos maisip kung bakit nasama siya. Wala akong masabi kundi
Bakit? Nagmadali akong puntahan siya. Nakita ko na ayun, nakakulong siya. Pagitan ng rehas sa aming dalawa. Nasasaktan ako para sa kanya. Lumipas ang mga araw. Umalis muna ako sa lugar namin. Na-assign ako sa malayo. Double job ako. Naisip ko na mag-ipon ng pampiyansa para sa kanya. Nananalangin ako nun sa Diyos. Hindi ako makatulog. Sabi ko, Panginoon, bigyan mo ko ng senyales kung dapat ko pa bang tulungan ang taong ito. Pag uwi ko, nag-message sa akin ang pamangkin niya na i-retrieve namin ang Facebook ni Roger para ma-deactivate ito. Pumayag ako sa suggestion at nabuksan ko ang FB niya. Wala ako halos masabing salita kundi oh my God. Nadiskubre ko na yung perang binibigay ko sa kanya ay binabayad niya pala sa lalaki for sex. Halos ang daming lalaki nakachat niya. At andun sa conversation nila na merong mga nangyayari sa kanila. Halos lumubog ako sa kinauupuan ko. Akala ko doon na matatapos yun. Nagpunta ako ng kulungan, sabi ko, Roger, alam ko na. Alam ko na lahat. Dan ang sabi niya lang sa akin, patawarin mo ko sa lahat ng kasalanan ko. Handa akong magbago para sa'yo. Ewan ko, DJ Rocky. Naaawa ako sa kanya. Gusto ko pa rin iparamdam sa kanya na mahal ko pa rin siya. Kahit na ang sakit-sakit lahat ng mga ginawa niya sa akin. So, pikit mata. Dinalhan ko pa rin siya ng pagkain at binigyan pa rin ng pera. Alam ko na mahirap din ang pinagdaraanan ng taong nakakulong. Then December 26, naisip kong tingnan ang picture niya. Nagulat ako sa mga nakita ko. Akala ko okay na ako sa chats. Kasi nabasa ko lang yun eh. Hindi naman nakita mismo ng dalawang mga mata ko. Pero ibang bumungad sa akin. Puro video. Sa halos 3 taon, nakarelasyon niya ako. May mga nakakarelasyon siyang babae at lalaki. Sabay-sabay. Yung mga old photo from our home na inupahan namin, may image doon na may mga lalaki. Pinapasok niya yung mga lalaki sa loob ng inuupahan namin. Samantalang sa akin, never niyang nagawa sa akin. I understand kasi nga sila ay siya. Kumbaga, tanggap ko naman kung ano siya, pero hindi ko akalain na kaya niyang gawin yun sa iba. Pero sa lugar pa namin, napaniwala niya akong matino at iba siya sa lahat ng mga lalaki. Akala ko siya na yung lalaking makakasama ko buong buhay ko.
sakit-sakit, DJ Rocky. Ngayon, sa akin pa rin siya nakaasa. Pero palagay ko, hindi ko na matutupad yung pangako ko sa kanya. Natutulungan ko siya. Wala akong ginawang mali. Naging mabuting tao ang isang katulad ko sa kanya. Binigay ko lahat-lahat para sa kanya. But in the end, ako pa rin ang nasaktan. Naging kawawa. Sabi niya kasi sa akin, "Baby, sama na ako sa'yo. Paglabas ko, magsimula tayo uli." Wala pa ako sa tino para makapag-isip kung anong dapat kong gawin. Iniisip ko kung worth it pa ba yung puyat ko, yung pagod ko, yung pagmamahal ko para sa isang taong isang katerba ang kasalanan sa akin. And to be honest, DJ Rocky, hindi ko siya kayang pabayaan. Nangunguna pa rin sa akin yung awa ko sa kanya. Kaya ang hakbang na ginawa ko for the meantime para tulungan ang sarili ko, pinili ko munang hindi niya ako makita. Magpatuloy sa pagtatrabaho. Pero bakit ganon? Hindi mapalagay ang loob ko. Iniisip ko pa rin kung kumusta siya doon. Nakakatulog pa ba siya ng maayos? May kinakain ba siyang masarap? Ewan ko, DJ Rocky. Salamat sa pagpapagaan ng loob ko, ha? Hanggang dito na lang muna po. Muli, ako si Jessica. At ito, ang aking secret file.